I-text mo, I-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Orasyon mga tugang sa mga ninong. O mga ninong na mga matinauhon, mga ninong na mga kuriputon. May mga ninong na may nugmahon, may mga ninong na mga mamundoon, may mga ninong na matindi asin mapilyohon. May mga ninong na mga tultulonon, may mga ninong na mga baka honesto, may mga ninong na mga marayon. May mga ninong na talagang mga maisugon, igwaman ki mga mabuoton, may mga ninong na talaga na mga marayon. Kaya tabi ka mong magahalat kan mga ninong kunday man tabing regalo day pagpiriton. Ansa no mga ninong kunday bang itatao pabayae sa natayo talaga yan ang tunay na sitwasyon kam panahon. May mga pagkakataon na mga ninong mga tugang kiko at sindada tabi magkakatabang sa ngapit na mga panahon. Kundai mga tugang ki mga ninong na mga tultulon kamo di magparara sa tang mga ninong mong mga kuriputon. Kuriputo na mga ninong ang sendong hanapon iyan tabi gari okay man tapaminsan bagagaring pwede hunon. Pero mga tugang may mga ninong talagang mga matabilon buda matarak ason paminsan lilibakon ka pagkatapos na ikataunan nin regalo sa ano man na okasyon. Ang mga ninong bako man talaga yan kinuanindo para magregalo kundi mga tugang ang gigibuhon. Ang mga ninong magiya sendo sa ngapit na panahon tabi ang pagninong bako man talaga para sa regalo na ikatabi magtataong niya na Pasko asin iba pang sitwasyon. Kita kaya baga pag sinabing ninong puro regalong naisip pero mga tugang siya may trabaho tabi kaya na pwede tabi na karahayan sa pag-abot kang panahon. Mga ninong na mga pertihonon, mga ninong na mga talagang kuriputon ang singko mga tugang bago buhi ang nagkakakirimi na dahilan sa kakusugan kan kamot habo ng ganda buhian ang ngapit na panahon. Damerian, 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 damerian. Good afternoon mga tugang, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Unida adyon ang mga style mag-text kan mga senior citizen. Halimbawa ngaya, texting for seniors. Ano mga dapat ngaya? Best friend fell, BFF. Ano kung meaning kang BFF? Iya, kita baga, may mga word kita, dahil naman talaga araram. Alam nga niya, BFF. Nagagamit ka kay BFF, ano ang gusto sabihin kayan? Best, bako man databi ang best friend forever. Ang BFF, mga tugang, iba man sabihin, best friend fell. Fell. Di ba? Oh, di ba? BTW, bring the wheelchair. Patex ka nga sa mga aki mo. Ngaya nak, sa shortcut, so senior citizen baga. Minatex na sana. Ngaya nak, BTW. Okay. Masabi man so aki sugurang. Okay. Noy, sa wheelchair ko. Sabi kan aki ko, bring the wheelchair. Iyon pala na din. Iyon din ang pag-text mga tugang sa mga gurang. TTYL. Yan, ha? TTYL. Tara naman nagkakakuruya, nagkakasarabutan na talk to you louder. Yan. Arog pala na yan ka na di. B-youth. BYOT. Ito, bring your own teeth. Ngaya, my dear senior citizen. Ngaya, party is ready. We'll start our party by 4 o'clock in the afternoon. Tapos may pahabol ka. PS, BYOT. Aram na ang kan mga, ano sabihin kan BYOT? Bring your own teeth. Arog pala na yan, gano'n eh. Ngaya, LMDO. Laughing my dentures out.
Salbatana. Payari sa maaba ka. BFW EWIW. Forgot where I was. Arog palan ka na di. Matext ka sa mga, ika ngaya sumatext ka. IMHAWO in my hearing aid on. Is my hearing aid on? Is my hearing aid on? Ano nga yung on? Is my hearing aid on? OMMR on my message recliner. Roof lag ko. Rolling on the floor, laughing and can't get up. I can't get up. Pangyayari sa mga baka. Yan ang pigasabi. Yan ang pigasabi mananggad. Yan mananggad, ano yan? Yung mananggad yan ang pigasabi. Yung mananggad iyan na mga ano yan? Mga pigasabi. Bueno. Good afternoon, Tabi, Pilipinas, mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Welcome po, mga tugang sa inyong programang Morning Hirit. Ay, ang Morning Hirit. Ano nga ang programa tangon yan? Pinky on mo, baby. Good afternoon po sa inyong gabos. Igwa akong malat ko na. May mga screenshots ako kan mga gustong sabi. Tara mo, may mga terminology kita na talagang data araram. Alat nga, tagarin may mga screenshot ako kaan ng mga terms na iyan. Na ngaya. Halimbawa ngaya, John, ano ang sabihin kan? Wi-Fi. Yan baga na, Wi-Fi. Ang Wi-Fi mga tugang has a meaning. Di ba? Ang Wi-Fi tabi, that is an acronym. Tama? Ang Wi-Fi po, acronym iyan. Bako tabi iyan word. Tama no, Jerome? Tama, Jerome? Ang Wi-Fi baga, acronym. Kamong nag-antabay ngo niyan. Ano mga tugang ko sabihon tabi kang Wi-Fi? Kanyan tabi, may meaning yan. Piganap ko sa mga na-forward sa kuya kan gusto sabihon kan. It has a meaning po. Bako siyang one word. Mga tugang, igwatabi siya ki meaning. Na ito, gari ini madali ay bako pangyayari na wala ko lugod sa kuya na file, di ba? Ang nakakasabot kan sa mga ano yan ngunya na mga panahon sa mga teenagers ngunya na mga panahon ay nawara lugod so ay nako madali lang ayon ni all photos madali lang ha dahil ko na lugod na kukuha anong may sabihin kang Wi-Fi sige daw kamo daw tabing nakaantabay ngunya may Wi-Fi nga kamo pero ano na ko nung sabihin kaya na may Wi-Fi kamo ang Wi-Fi tabi it's a word it's an acronym madali taba ka may nag-text lamang dahil ko nalagun na ko aso na i-save ko na mga pigagaramit na mga tugang na mga terms tabi pero alat ngo na nawara lugo dahil ko nalagun na ko aso mga acronym na dapat niya to mga tugang na masabutan nawara na dahil ko nalagun na susog dahil bale sumasunod na sana tas na may nagsingaya kayo sa kuyang barkada mga tugang nagusabihon kaya na mga term na iyan ang Wi-Fi baga alat nga baka may nag-text lamang na nakasabot may Wi-Fi nga niya kamo sige daw baka igwa lamang texter kita iyo baga sabi kan sa kuyang amigo wireless fidelity ilang nga daw tabi isyara o wide fidelity yung sabihin kang Wi-Fi. Good afternoon, ma'am. Paki-remind po mamaya, magtitipon tayo alas 5 ng hapon. Ay, send daw ini. Pupuntahan ko siya. Okay. Okay. Sige po. Okay. Di ba? Hilingon ta daw. Gari nagluya, Jo. Nawara dyan sa monitor ko, Jo. Nagluya. Ay, tama mananggad wireless fidelity. Tama mananggad, sir. Judge, tama mananggad, amigo. Wireless fiber. Latos unta ka man na. Wireless fiber na. UYD. Ipag UYD, ano pang ibig sabihin kaan?
Deco Arab ang UYD. Ako nga na gato John, may tinex ako. Nganya ako, may pinadala akong term. Sinimbaga ko, John, LOL. Di. Ano nga niya kung salbatana ni tapigataraman mo akong ulol? Ito pala salbatanang ito pala. Balan Junior. Laughing out loud. Oh. Sa kabaga. Oh. Yung tabi yan. Kaya may mga terms tabi na dapat niya tong sabuton. Alright? O sige. O di. Syara. Ready na kita. Pwede nga mo so mangyari sa Sabado? Sa Monday, hindi ka magtaram. Hindi ka. Hindi ka maniparing sa Facebook, ikan maistorya. Ready na po kita sa wish ko, regalo mo. Hindi ka, ikan maistorya be, hindi ka. Ikan maistorya. Ready na po kita sa wish ko, regalo mo. Kaya sa mga sponsors ta dyan, ready na po kita hindi ka. Ikan mataram, anong oras maduruman, sain maduruman, anong marireceive. Yan. Dali. Pigi-training ko ini John si Shara John, pigi-training ko ini. Di ka. Sen maduruman, anong dadarahon. Makaipon pa lang ki ID. Gipon ki ID sa wish ko regalo mo. Iyon mo nang nataba ka John may dungo man, nabako man tag sa diri. Iyon mo nang tadi. Diyan ka. Good afternoon, Ate Shara. Maray na hapon po. Good afternoon. Ano na, ready na kita para sa Monday? Yes, VP. Ready na. Anong mangyari anong gigibonta ano ang advice mo duman sa mga beneficiaries ta? Anong gigibohon? Anong oras maduman sa Pacific Mall? Okay po. Gigibuhon ang wish Paskong Daramayan. Wish ko regalo mo kan DCGB AM. Sa Lunes, Disyembre 23, 2024. Okay. Sa Pacific Mall Legazpi City, sa second floor po, sa event center, kataning lang siya kan DIY store. Yeah, okay. Tapos, ano marireceive ninda? Marireceive ninda VP yung mga wishlist ninda po na pinadara po sa DCGB. Tapos, Tsaka yung ano pa? favorite po ng mga kabataan ngayon, yung Anong pagkaon serve na naman sa mga bata? 5 to 8 years old. Anong laman kaya itong food pack na ito? yung spaghetti tsaka chicken. Yes. Spaghetti mo na chicken. Adi, Opo. may drinks ito? Bakit ko? Igwa VP, syempre. Igwa? Okay. Ang ma-receive ninda, so wish ninda, base sa lista ninda, buda, pagkaon. Chicken na may spaghetti. Yes po. Ika pa lang, paborito mo pala na yan, Adi. Super. Talaga. So mascot, garo ka excited sa mascot na maabot Iyo palan VP, may igwa pa mascot, pala Adi? ng mascot. Opo. May mascot. Buda may mga games. Kaya dapat VP mag-atab sinda kasi yung mascot Oo. hanggang 1:30 lang ito. Ang Dapat- sabihin mo, di ba siya dapat magluwas? Opo. Di ba? Para ninda si mascot, makapapicture mahiling. sinda. Opo. Di man talaga dapat sila pwede malita. Pag nalita, tama itong regalo. Yes, Sa imo dapat- na, so di maka-claim sa imo na gabos. Di ba nga, di ma-claim. Sa imo gabos, so, spaghetti. Garo VP, ugmahon mga inaanak ko kaan. Sa imo gabos ito. Kaya dapat, magduman talaga sindang alauna. Ano dadarahon Dapat VP, mga 12:30 pa lang yaw na po duman. Baka papapangunto. Di na kita magpangunto kaya. Di man VP. Kaya Dapat man, mag-lunch muna bago magduman. Yun man ang naman, tigo-offer ta VP, merienda. Okay. Pwede. O di, ano pa ang advisory mo? So, sa barangay na nagpatabang kita sa BHW, magpalista wala sa mga barangay officials. Ito, sure na ito. Dahil na kita mga-text naman na Di na ka mo nag-text naman. Itinaraman na sinda, namaduman sinda 1 o'clock sa Pacific Mall. Anong pig-text mo ngunyan? Ano mga beneficiaries? Bale VP, may igwa na akong mga na-text kaso bagong aga. Siguro mga 10 na lang yung day ko pa po natitext. So mga naka-receive na po kan text ko kaso bago. Congratulations po. Wow. Wow.
sinda maduman. So, ining pig-text mo, so nag-submit sa DCGB kan mga lists o kan wishes. Opo. Yan. Tapos Si so, mga nag-text na kuya. Si mga nagdangog po sa radyo, tapos Oo. nag-drop by po digdi. Oo. Ngunyan, pag date nila pag sinda sa 23 sa Monday, pag 24, itaw na sa iba. Pag daisin da nag-attend sa 23 po, ang maugma po kan, so inaanak ko po. Sa ko po sa tan. Gana ba kakaiwal mo kan si Ay, joke. si Angel kasi kuan kasi si MJ. Siguro- Pagkiagawan man niya. Siguro, VP, mga 10 man sa na itong inaanak ko. Tapos, sindaman, 10 okay na, man. okay na ito. Okay na ito. Iyo man ang God. Sige, say mo pag na claim say mo na. Iyo. So spaghetti kay say. Sa to yan na. Gani ako na malisan sa kay gani paborito mang kun ano ang chicken ninda buda sa spaghetti di. Opo. Oh, buda sa may juice ito di. May juice kita. Pag may juice ito. Na Ikaw po. Tetra Pak. Oo, Tetra Pak. Oh, okay. So yan tabi so mga parents tabi na pig-text ni Shara, ibahan po so aki nindo. Pagabot duman, magparehistro tabi, tapig do double check mi kung sisay mananggad so beneficiaries na dapat mag-receive. Simple man sana, dit na karawat-kawat, pagkakarawat-kawat, distribution, tapos kita. Iyo. Ika, anong wish mo? Ing-ing ko na sana, VP. Ay, Junior, ganun matindang wish kay ni. Ang mga wish kay ni, pareho ka Angel gayon. Ganun mga mapagalo ni Kauron. Sige na. O basta sa Monday, magtruparan kita. Opo. See you po. Alaunang hapon sa Pacific Mall. Pacific Mall, Legazpi City, second floor Event Yeah. Center, sa Kataid lang po kang DIY store. Yes, okay. Thank you sige, po. salamat Ate Shara. O salamat tabi sa mga sponsors ta ha. Ulitong ko lang, inibasahon ko, initangani, na-solve kita. Ade, Daddy's Angel Medical and Diabetes Clinic, 10 children. San Francisco Ginubatan, 2. Dr. Eve Grulio, 4 children. Engineer Ed Luna, anonymous po na pinick up dyan sa Aquawell, 2 children. Garland's Eatery, kay Pading Benny, tulong aki. Si Pading amigong Glenn Riolo and Yan, family tabi, 5 children. Attorney Meli, Ate Meli, pagyari sa mabag. Ate Meli, 4 na aki. Engineer Mer, tabi, 10 aki. Rabax, kay Ma'am Tet, tabi, kay Engineer Mer pala, 18 children pala. 18 pala kay Engineer Mer. Kay sa Rabax po, 10 children. Salamatan po kay Ma'am Tet, ha? Miss Layla, 2. Kay amigong Judge Norley Reyes, 10 aki. Judge, maray na hapon tabi sa imo, busing. Ha? Si Captain Joy Maristela, 2 aki. Kuya Nongs tabi, kang Nong Smith Shop, 50 aki. Raul Calio, 6 na aki. Kapitan Glenn Naparam, Kanpalanog, 10 aki. Si Ate Cayena Llobrera, pinadrada sa Jessica Subago, 2 aki. Anonymous po na mga NUP, buda PRO5. Yan. Ano nga ng PRO5? Police Regional Office 5. Yan. Sina po sa nag-sponsor kan, 10 sanggatos na aki. 100 children. Sina po nag-sponsor kayan. Sinda na po nagbakal. Sinda pa po nagpatos. Yeah. Ay, ito pa rin, Shara. Dukutan tayo ito. May, Shara, igwa nang dati ito na mga pangaran, itong haling kampo. Sabay ang kidukot mangyari ito, ha? Kanso sticker ta. Ngani na, duwa-duwa. Yo. Stickeran na lang. Mas kida ng pangaran. May ngaran na ito. Okay? Busing Nonito Gaviria, 4 children. Madam Melinda Way, 10 aki. Si former director Madam Susan Bornas, 4 na aki. Si Mark Jerome, sarong aki. Anthony, anonymous palaan. Iba talaga. Paghali ko talagang katanduanis yun. Natalaw yun tagari. Kung talaga parang gusto kong bumalik sa katanduanis talaga. Ano nga nito? Barangay Tula-Tula, 2. Si Pading Boy, na Madilar, 2 aki. Si Sarupang Danimos dyan sa Albay, 2 palan ini. Bali, 4 na aki, tapos 2 aki. Yan. Ligao City, Saruman. Si Ate Kulin Araw, ang sa kuyang dating estudyante tabi, 2 aki. Si Ate, dyan sa Pawa.
Suwish ko tabi ate. Suwish ko tabi 14 children. Si JB Legaspi Medical Clinic 10 children. Manong Ed Avila 6 children. Si Jonah Tan tulong aki Sunshine International School 40 children. Thank you po Teacher Ophel. At saka kay Dr. Olbendian 4 na aki. Kuya Alan Imperial 4 na aki. Mario Castelo ng Taisan 2 aki. Boda si James and Richie Yanson Pointer 100 children. Thank you bossing. Alea Kate 4 na aki. Thank you Miss Alea. Tapos ito kayong Henry Barito Watabi. Mga tugang kan Charles Balloons diyan sa Oro side. Okay na ni sa balloons ta? Okay na ina no? Naayos na ininit. Okay na sa balloons ta de. Si tuyang nag-coordinate. Oh, very good ha. Kadaki po tatawan ng tabi nin balloons nito kayo Henry Baritoa hali po sa Charles Balloons yan magayunon adi mogmong kayan mga aki tabi adi mga mogmong mga aki kayan tapos si Liabres Cantin dyan po sa BRHMC Amigong Rondon de Caport anong na aki boda si Ma'am Chona Nocedo tulong aki yan salamat po Sendo ka boss hello Igo, yes may jet lag ka pa sa barko. May Jet lag ka pa sa barko. iyo nga ni Migo, nagka-jet lag ako sa barko tal. Iba pala ng jet lag sa barko, adi. Latason ta kang salbatana ka. You left your heart pala. You left your heart in the island. I left my heart in the island. Yeah. Kaya baga islands in the stream? Maybe Adi. you got the right person there or Maybe. I think so. because there are so many smart island girls out there. Yes. That was an unexpected moment, amigo. I was not expecting that it happened to me. Yeah. Really? Maybe Yeah, you can come back to the island. I can go province there of- always. But for a moment, we are going to have a texting session. We're going to text each other. Okay? Saka magana pagkatanduan sa kasana. Spoken in dollar ka. Tapos, ay nga pagkahalaba na ho. Tulong na. Pangyari Kita sa mga hapon. Aha. Okay na, we go. Okay, Migo. Salamat. Ayos ang hapon ta ngunyan. The best ang hapon ta. O bueno, manaw kita kilod ngunya, alat ko na. Manaw daw kita kilod nguna ta. Gari mas nasupugo naman. Aloy na akong nakataw kilod tabi. Pwede man traso aki ko. Ay, sorry po. Dahil na po. Tapos na kita. Iyo, perang si mana kitang paplaging kay ni John. Padagugan daw tabi diyong suplaging ta John. May kuan. Perang si mana tapos na po pasensya na po. Unin na nga ni. Ang totoo, napatusmi na gabos. Ha? Bako, kuan na tabi na gift wrap na po gabos. Salamat pala sa mga taga SL. Scholars kan DCGB katuwang mo sa pag-gift wrap kunya na aga tapos tulos tabi sa mga regalo pasensya na po di na po kami makakaako pa kasi ipig para announce may sa radyo ngunyan lang kamo nag-text di na po pasensya na sorry tabi sa next year naman po sige daw John go ahead John. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya to na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay. Ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya to Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo. Ang Wish ko, regalo mo. Gigibuhon sa Disyembre 23, 2024. Alauna ning hapon sa 2nd floor Activity Center, Annex Building, Pacific Mall, Legazpi. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Hali sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple of Iyo pwede. Tapos yun na.
Oh, sorry. Tapos, nagkuron nga doon. Under na pala niya sa diba? Basta, yun ito sinabi ko, i-record. Bago magharali. Saan ma-record? Ay, Pwede man sa ako na lang. I write the news. ka na lang gayon. Oh, you write the news and then you record it. Okay? Okay. Okay. Try your best. May pangalasing ko po. Maski dahil na. Maski dahil. Maski dahil na. Maski dahil na. So, alas 12 lang. Maski dahil na gayon. I'm day. Si Jen ang mag-record ka na Arly News kung may sponsor. Yeah. Labo-labo mo na sila. Mas makaduman ba si Ate Jen? O sige, pahit-pahitan na. Iyo man sana. Nag-volunteer ka na. Pahitan na. Labo-labuan na. Ning angel na niyo. Suduwang nga, naghurong niya. On the air pala niya. So, naghurong niya. Suduwang kang gigib. Sa araw kaya kayo ni, pasensya na po kamo. Sa aga, alas 8 hanggang alas 11, igo po kaming recollection. Sin nga ni kita ma-recollection, Jenny? Anong lugar ito? Santa Rafaela, Daraga. Ano, may recollection po kami. Kaya po, so, Radio Clinic ako, recorded po ang madadagong din do sa aga. So, recorded tabi. Tapos, so, kaya recorded man po. So, alas 3 John, yakan yun din sa agang alas 3. Tugtugan na sa nagayon. Tugtugan na lang so alas 3. Yo. Saga po, mga tugang, 8 to 11, may recollection kami. After kan recollection, gawa po kami kay short gathering. Mga akuan man sana, dit na tipon-tipon, bako man talaga actually sumatinding party. Akuan lang, tipon-tipon, employees gathering po kami sa agang after kan recollection. Kaya po, sumadagong dindo, mga recorded po iyan, sa Radio Clinic ako recorded. Si Padingal, garima programa ito, boda sa iba pa, tabi. Tapos ano sa aga, Sabado baga. Tapos, iyo po yan. Then, yun na yan, hanggang maghapon tabi, after kang recollection may short kwan po kami. Kami short na, gari, basta, a sort of, ano yan, a sort of simple distribution of bonuses. 14th month pay and 15th month pay. Hambog mo nga niya. Nga para istorya, pagtipidahan. Yung tabi, kaya sa aga, mga recorded po. Sa programa ko ha, so ibagaro na pwede mai-record. Anyway, araw po yan kaan, okay? Pero mga tugang ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang nadala kan sobrang pag-inom na ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day ka mo magbabago, tanganing mga atay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lodo sin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya aligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Mga tugang para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Ulit. 100 pesos niya para po sa makahula kang mahiwagang tanog. Ulit. May nagligid baga? May nagligid oh. May nagligid siya. Oh, yan. Binuhian, tapos may nagligid oh. Gari na tumba. Tapos, Yan. Ulit unta. Yan. Tapos, garo. Yan. Ano po ang tanog? Makalipas lang kan mga patalastas, 100 pesos. I-text na po ko niyan. Habang nag-commercial kami ni John, i-text na po ang mga hula nindo sa mahiwagang tanog. 3:45 in the afternoon. Labas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plamex.
Vitex Segundo L is the generic name of Plenex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, daitaman mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. Ngunya nakapaskuhan, I know times are tough for most of us. Financially, physically, mentally, emotionally. Pero anuman ang satuyang sitwasyon, lugod na daita malingawan ang tunay na rason kan selebrasyon. Christmas is about hope, new beginning, new chance, and for some, Christmas is about starting over again. Anuman ang kahulugan kan Pasko sa tuya, lugod na magkasararo ang satuyang mga puso na isilibrar ang Pasko na pano ning pasasalamat sa mga regalo na tinao sa tuya kang kagurangnan. The gift of life, the gift of health, the gift of family, the gift of relationship and friendship, and all the things money cannot buy. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang provincial government of Albay family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko asin mapusong bagong taon sa gabos. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Siyudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gapo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Mag Bear Brand araw-araw. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang servidor naman ang laoman ta,
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol lang nakitabang sa mga parao. Mapati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampon, do sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Greg Slagman, tunay na padaba ang albaysi. Gobernador Greg Slagman, maaasahan. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby. Sige, balik kita sa programa. May mga text digdi, ballpen po, nagtalsik sa lamesa, bowling ball, sala, natumba, sala, nagbibilyard, mali. Coins na pinaligid, mali. Nagkawat po ki bowling, sala. Nagligid po na bote, sala. Nagdyan kaya kami, day ako inako, aloy na po, December 16, pero sige paninda, dagdag kanaki, natatawan. Dadagitan lugod kita. Si Sedo, ang kauron mo, pasensya na po, sa masunod naman. Paano baga kaya, ang sabi mi, day man kami talaga nag-ako digdig kang mga enota, kwan po talaga yan. Basta yun na po ito. Para problema. Sorry po. Takip ng General Water. Mali po. Mali. Bowling, mali. Bowling balls. Mali po. Mali. Ha? Coins na pinali. Ay, mali talaga. Boat. Ay, mali po. Ay, lalo na. Sala. Wala kitamang simbag. Wala po kitamang suminimbag mga tugang sa mahiwagang tanog. Bata alas 4 na. Dili kita nagka-istorya ngunyan. Kang sa tuya tabi na mga samno. Mga tugang sa pagkabuhay nin tawo. Ano na kita? Yun, garorong na kayan tabi gayon ang paita. Adi? Paano na? Yun na po yan. Gayon, tabi ang sa tuya na ano ini pagrurunan ko niya na hapon. So tanog, tabi. Ang kloka ito, nagligid siya. Ang hapot, ano nagligid? Yan. Yun na lang po yan, tabi ang sendo na, huhulaan. Ngunya na hapon, nigdi po sa tuya na programa sa DCGB. Okay? Ay, sanali na. Paano ini
Okay. Yun na tabi. O yun na kayo. Maiga pa. Wala nga, tangitagari wala na. Okay. Good afternoon. Barya po na nahulog sa bulsa. Mali. Sala po. Sala po na sala tabi. Ay, wala na. Alas 4 na, O day bali. Sige, saga naman. Basta po nagligid ito ang hapot. Ano ang nagligid? Yan. Diyan pag nakuha po nindo yan, mga tugang na mga style na yan. Yan yun na nagligid na. Yun, uso yun pag may kwan yun. Uso siya pag matawo. Uso siya pag may maraot na panahon. Yan, ha? Uso siya po, mga tugang, pag may maraot na panahon. Sige daw. Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago, tanganing maugmang atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule, para sa lunas yung proteksyong kangatay. Ini po may silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na purbadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal sa mga butika nationwide. Alright. Hello, good afternoon. Hello po. Yes. Pamatsam naman po. Ano po ang tanog? Nahulog po na minipan. Sala. Igulok ang buhay mo. Bye-bye. Sabi ka nag-apo, nag-text, pinaligid ang sardinas. Aranin na po. Nagligid na sardinas. Uy, aranina. Tabi ang simbag mo na nagligid na sardinas. Okay? O bueno, alas 4 na. Mga tugang, wala na. Tapos na naman kita. Thank you po. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po mga tugang sa Sendo Gabos. Sa aga po, 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a